Ayun na mga kabayan si Jiking. Jiking! Kararating lang, hindi nakahabol sa amin. Ano, hindi ka nakahabol, Jiking? Takbo 120 lang ako eh. Kami nga 130 na. Yan, nagpabili na rin kami mga kabayan ng pambutas. Papunta kami ngayon mga kabayan ng Ligmanan. Yan, may ikakabit kaming pinto. 42 pieces na pinto. Yan, kasama ko si Jiking saka si Unyo. Ano Loy, kasama ka ba Loy? Yan, si Jiking ang kasama ko saka si Kaloy. Yan, 42 pinto ang ikakabit namin. Ano Jiking, kaya ba natin ng 3 araw yon? Kaya yun. Sanay na yan, sasaglitan lang namin. Sa kwan yun, sa project ng kapatid ko yon. Tutulungan lang namin habang nandito kami sa Bicol. Paalis na kami mga kabayan, papunta kami ng Ligmanan. I-extrahan namin yung project ng kapatid ko. Mga kwan lang, mga pinto. Kabayan yung kapatid ko, inabutan na namin. Ang bilis, yung pick up na pula. Yan, dito na kami mga kabayan sa project ng kapatid ko. Yan, dyan kami magkakabit ng pinto. Yan, 42 pieces na pinto ang ikakabit namin dyan. Yan, tingnan natin mga kabayan sa loob. Yan, ang laki mga kabayan. Halos 1 in 1 half lang ano. Yan, ito mga kabayan yung ikakabit naming pinto. Ano nyo, mabigat ba nyo? Mabigat lang. Yan, ang hamba dito mga kabayan, simento na. Wala na siyang kahoy. Yan, lahat na simento yung hamba dito. Yan, ito yung design ng kisame nila. Simple lang. Nakalubog dito ang pinto kasi malalim. 1 in 1 half lang tong kapal nito. Third floor.
May tinatiles pa dito. Ayun na mga kabayan si Jiking. Jiking! Kararating lang, hindi nakahabol sa amin. Lupa na live window. Yan, ito yung bubong. Yan, nandyan na mga kabayan si Jiking. Hindi nakahabol sa amin. Ikra mo? Iya, tanaw. Diba kaya ng kayamanan mo? Marautan kami. Ano, hindi ka nakahabol, Jiking? Takbo 120 lang ako eh. Kami nga 130 na. Yan, nagpabili na rin kami mga kabayan ng pambutas. Kuwanto? 190. Yan, subukan natin kung makakailang pinto ito. Maliit lang pala ang third floor, ano? Siminto rin yung hamba mga kabayan, lahat. Pati sa CR, hindi ko lang alam yung pinto dito. Yan, tingnan natin bukas mga kabayan. Bukas namin ito ikakabit. Ngayon, ipipisto muna namin yung mga pinto. Ipisto lang muna natin lahat ng pinto ngayon yun, ano? Kasi ang PVC ni. Hindi, ganun pa rin siguro ang pinto nito. Tingnan natin sa baba. Para maipisto na natin. Yan yung kasama ko mga kabayan. Tatlo lang kami. Si Jiking, si Onyo, saka ako. Sa 42 na pinto. Yan, titingnan natin kung mga hindi magkakaproblema dito sa mga hamba. Yan, halos ayos naman lahat ng mga hamba. Sasampol na kami mga kabayan ng pinto. Yan yung gamit ng Sagra 3x3 Stanley. Yan, tapos babarinan na lang namin dito sa siminto. Yan. Yan, tapos ito lang mga kabayan yung gagamitin namin. Nabuo na namin ito ng tox. Yan, tox lang yan. Sasalpak na namin yung pinto. Yan, nakaisang pinto na kami. Yan, yung linagay namin bisagra 4. Yan, ito galing dito sa taas 5 pulgada. Tapos ito naman, ginitna ko na lang dito sa design na to. Tapos ito naman, ginitna ko dito. Tapos ito, galing sa baba sa is. Yan, tapos ang kulang na lang nito, door lock, bukas naman. Yan, tayo muna kami mga kabayan. Hanggang dito po muna. Maraming salamat po sa panonood.